ng Bayan, tutulungan tayo na maghahatid ng tamang impormasyon balita. Stasyon ng Bayan, tutulong sa mamamayan. Ang Stasyon ng Bayan na may puso sa mamamayan. Stasyon ng Bayan na kakampi ng mamamayan. Stasyon ng Bayan na asintado sa serbisyo publiko. Balita Online. Tulong balita online, tulungan tayo. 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 Tulong balita online, i-search nyo lang sa Facebook. Maganda ang balita, bawal dito fake news. Mapapanood mo ng live dito lang sa Facebook. I-click mo lang ang like para tuloy-tuloy ang good news. Shout out sa ating mga kababayan all around the world, pwede nyo subaybayan. Tulungan tayo, yan ang susi at kailangan. Luzon, Visayas, Mindanao, tayo'y magbigayan. Solid talaga ang Pilipino pagdating sa serbisyo ay aktibo. Di mo maitatanggi kahit na kanino. Pagtulong ang usapan, tayo'y agresibo. Positibo lahat ng Pilipino. Magsama-sama tayo sa iisa na plano. Gamitin ng talino, yan ang ating abono. Samahan mo kami, tulungan tayo. Kaya kung ako sa'yo, manood ka na kaibigan. Dito sa programang Tulong Balita Online, tulungan tayo, yan ang ating punchline. Maghahatid ng balita sa inyo through online. Tulungan tayo. Tulungan tayo. Tulungan tayo. Tulungan tayo. Tulong balita online, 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 tulungan tayo. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahing. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso,
diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Panalo ka sa Centrum Fuel, panalo ka. Anong lakas ng Centrum Fuel, ang lakas. Ano mang uri ng sasakyan, matuli na kay gaan-gaan. Kayang-kaya, di luman, may Centrum Fuel na riyan. Panalo ka sa Centrum Fuel, panalo ka. Anong lakas ng Centrum Fuel, ang lakas. Centrum Fuel, ang lakas. Centrum Fuel. Aristolio Trading. We offer printing paint supply, t-shirt printing, screen printing materials, and screen photography. Aristolio Trading is located at Karanglaan District, Dagupan City. For more inquiries, please call us at telephone number 636-5214 or cell phone number 0908-3912-717. Tulong Balita Online. Tulong Balita Online.
Amen. Amen. Isang Praise magpalang God. araw. Mapapag-ala Nagkaroon sa mga sa viewers ating natin, Panginoon. kapatid na Vic, tayo po ay bumati Amen. sa lahat ng may kaarawan po ngayon sa araw na ito. Ngayon, kapatid na Vic, ay October 25. 25. Mhm. Amen. So, Malapit kapatid na ng Vic, November na naman. malapit na, no? Mhm. So, binabati din namin si Sister Merly Paras, Aha. tunay nga nakaantabay na, no? Si Mhm. Rabado Lionel Corimbaw, Aha. Sister Mercy Riquelman. Aha. Then mamaya babatiin natin yung lahat na mayroong kaarawan. Mhm. Amen. So happy birthday po sa lahat na mayroon pong kaarawan at mga wedding anniversary o mga anumang mga sineselebrate dyan, mga kapatid. Amen. At tayo Nandito muna ay mag-pray bago Mhm. tayo magsimula. Amen. Dakilang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Yes, Muli, Lord. Lord God, ipinapaubayan namin lahat ang gawain sa hapong ito. Yes, Jesus. At muli gamitin mo, Lord God, ang iyong lingkod na si Pastor Saldi, Panginoon, Yes, Lord. sa kanyang pagmimensahe, Ama, sa tulong online. Mhm. At nawa maging channel of blessing mo siya sa mga makikinig, Panginoong Diyos. Na bawat sabitin niya na mga talata sa Biblia, sa mga salita mo ay, Lord God, maging kumausap ka sa mga puso ng mga tao, Yes, Jesus. ng bawat mga mananampalataya, Panginoon, Yes, sa hapong ito. At patawarin mo kami, anuman ang aming mga pagkukulang, Panginoong Diyos. Yes, Jesus. Panginoon, ito po ang aming samot dalangin. Sa iyong matamis sa pangalang Jesucristo we pray. Amen. Amen. Praise God. So, kapatid na Vic, Mhm. amen. At siguro 1 week, November na. Madali ang buwan, ano? Mhm. Okay, mga kapatid, narito muli tayo sa ating programa sa Si Kristo'y Nandyan upang Amen. tayo tulungan, mga kapatid. Praise God. Kaya nandyan palagi ang ating Panginoon para tayo'y gabayan. Amen. Kaya amin Tama, pong tama. gabayan nyo kami muli ng mag-aaral ng salita ng Diyos. Mhm. At ang ating tagapagsalita, walang iba, ang ating mabuting pastor, si Pastor Saldi Padilla Sa ng Word Bride Word Bride Ministry, Ministry. Ordanita City. Amen. Praise God. Hallelujah. Kaya binibigyan na natin ang pagkakataon kay Pastor Saldi. Amen. Okay. Pastor Saldi, kayo na po. Praise the Lord. Amen. Ganda yung Amen. sound. Ganda. Ah, Malinaw. okay na. Magandang hapon sa inyo lahat. Unang-una sa lahat ay ako po ay nagpapasalamat sa ating mahal na Panginoon sa pagkakataon po na naibigay po sa inyong malit na lingkod upang makapaghayag ng salita ng Diyos. At bago po ako magbabahagi ng kanyang salita ay nais ko rin po munang bumati sa ating mga kapatid, ang tagapanguna ng programang ito ng si Kristo ang ating ang siyang tutulong sa atin. At sa ating mga kapatid, Pastor Marshall Ferrer at saka si Pastor Vic Quinto, salamat sa inyong paunlak sa akin, panyaya sa akin para ako'y magbahagi ng kanyang banal na salita sa inyong programa sa hapong ito. At gusto ko rin bumati sa ating butihing konsihal, kay konsihal Cisco J. Flores at ng konsihal ng Lungsod ng Dagupan. Ako po ay nagpapabot ng aking pagbati sa inyo at sa po ng inyong pamilya. Lahat ng mga bumubuo nitong programa nito, yung mga nasa likod ng programa nito, gusto rin pong kayo ay batiin sa hapong ito. At sa lahat po ng mga nanonood, sa lahat ng mga nakatunghay ngayon sa programang ito ay gusto ko rin ipabot sa inyo lahat ng pagbati mula sa aming pong munting iglesia doon po sa dako ng Ordaneta. At meron din po kaming outreach na gawain po rito sa dako ng Moncada, Tarlac. So 10 ng mga kapatiran namin dito ay gusto ko rin ipabot ang pagbati sa inyo. So
Sa hapong ito, ako po ay magbabahagi lamang ng isang simpleng mensahe na mababasa po natin dito po sa aklat ng Lucas Kapitulo 19. Sa may bersikulo 1 hanggang sa may bersikulo 10. Ang kwento na ito ay marahil pamilyar po tayo lahat. Ito po ay kwento patungkol po sa isang tao na pangalan po ay Sakeo. Ang sabi po rito, ang Panginoon, siya po'y pumasok sa dako ng Jericho. Siya po'y pumasok ang nagdaan doon sa dako ng Jericho. At narito isang lalaki na tinatawag sa pangalang Sakeo at siya'y isang puno ng mga maniningil ng buwis at siya'y mayaman. At pinagpipilitan niyang makita si Jesus kung sino kaya siya at hindi mangyari dahil sa maraming tao sapagkat siya'y pandak. At tumakbo siya sa unahan at umakyat sa isang pulong kahoy ng sikamoro upang makita siya. Sapagkat siya'y nagdaraan sa daang yaon. Verse 5. At nang dumating si Jesus sa dakong yaon, ay siya'y tumingala at sinabi sa kanya, Sakeo, magmadali ka at bumaba ka sapagkat ngayoy kinakailangang ako'y tumuloy sa bahay mo. At siya nagmadali at bumaba at tinanggap siyang may tuwa. May bersikulo 7. At nang makita nila ito ay nangagbubulong-bulungan silang lahat na nangangsasabi siya'y pumasok na nanunuluyan sa isang taong makasalanan. At si Sakeo ay nagtindig at sinabi sa kanya, narito, Panginoon, ang kalahati ng aking mga pag-aari ay ibibigay ko sa mga dukha. At kung sakalit nakasingil akong may daya sa kaninong bang tao, ay isinasauli ko ng makaapat. At sinabi sa kanya ni Jesus, dumating sa bahay na ito, ngayon ang pagkaligtas sapagkat siya'y anak din naman ni Abraham. At gusto kong pansinin po natin yung huling talata dito sa bersikulo 10, ang sabi rito, sapagkat ang anak ng tao ay naparito upang hanapin at iligtas ang nawala. Sumandaling tayo pong lahat ay mukot manalangin at samahan niyo po ako sa hapong ito. Aming dakilang Ama, kayo ang may akda nitong mga salitang aming pong binasa. Dalangin po namin, Lord, ang iyong mayamang paghahayag. Dalangin ko na kayo ang siyang magputol-putol ng tinapay ng buhay para po sa pagkain po ng aming pong mga kaluluwa. Sa hapong ito, dalangin ko na sino man ang may mga pangangailangan, kayo ang nakakabatid. Umaasa po ako na kayo ang siyang magkakaloob ng lahat naming pangangailangan. Hindi ko po batid, Ama, ngunit kayo po ang nakakabatid sa lahat ng mga naabot ng programang ito, saan mang dako sila naroroon, anuman ang kanilang pinagdadaanan ngayon, alam po namin na kayo lamang ang maaring makapagkuloob sa kanila ng kanilang pangangailangan. Kayo ang solusyon sa lahat naming mga suliranin, sa lahat po naming mga problema. Kaya sa lahat ng pangangailangan namin ngayong hapon, iniaasa po namin ito lahat sa iyo. Nawa maging daluyan po ang programang ito para maihatid ang mabuting balita, para may paabot sa mga taong nababagabag ang kanilang mga damdamin, nalulumo dahil sa mga pinagdadaanan sa buhay. Na kayo, Lord, ang presenteng tulong sa panahong ito, nang lahat ay dumadaan sa iba't ibang klaseng pagsubok. Salamat, Panginoon, at
amin pong idinadalangin ang iyong mga salita na ito naway magbigay ng gabay, ng inspirasyon, at ito'y magbigay liwanag sa aming mga kaisipan patungkol sa iyong sakdal na kalooban sa aming mga buhay. Maraming salamat, Panginoon, at sa iyo namin ibinibigay ang lahat ng kapurihan. Sa pangalan po ninyo, sa pangalan ng aming Panginoong Hesus Kristo. Amen. Purihin ng Diyos. Nais ko pong bigyan ng pamagat itong ating pong maikling mensahe. Napakasimple lamang po yung mensahe na gusto ko pong ihatid. At napakasimple ng ating titulo ng ating mensahe ngayong hapon. Ito po ay patungkol sa lost and found. Lost and found. May mga bagay tayong kuminsan hindi natin namamalayan, hindi pala natin napapansin o napansin, ito na pala ay nawala na sa atin. Bagay na maaaring mahalaga para sa ating buhay, pero dahil ito ay nawala, hindi natin alam kung paano ito makita o maibalik muli. Kaya meron po tayong nakikita sa mga iba't ibang lugar na may nakalagay doon na lost and found. Mga bagay na nawala pero doon inilalagay at doon ibinabalik. At yan po ang ating mensahe, napakapayak, napakasimple po sa ating pag-aaral ng salita ng Diyos ngayong hapon. Pero bago po tayo magpatuloy doon, ay nais ko munang tunghayan po natin ang Lucas Kapitulo 15. Doon po sa bersikulo 7. Lucas Kapitulo 7, 15, bersikulo 7. Ito po ay patungkol po sa unang parabulo na ikwinento ng ating Panginoon. Ito po yung mga unang parabulo na kanyang sinalita. At ito'y tumutukoy sa mga tao na nandoon na nagmamasid sa ating Panginoon, particular itong mga Pariseo at mga Eskriba, na laging pinupuna ang ating Panginoon patungkol sa kanyang laging pakikisalamuha doon sa mga makasalanan. Katulad halimbawa ng mga publikano na binabanggit dito, at marami pa na mga taong sa tingin ng itong mga reliyosong mga tao sa panahon ni Kristo ay hindi karapat-dapat, mga outcast. Pero doon naman po pumupunta ang ating Panginoon sa mga taong ganon. Lumalapit siya sa mga taong makasalanan, sa mga bagbag ang puso, sa mga, sabi doon, marurumi, may mga sakit, may mga ketong, at iba't ibang klaseng mga tao. At dito ay napansin ng Panginoon, sabi rito sa may bersikulo 2, na itong mga Pariseo ay nangagbubulong-bulungan sila na nagsasabi, bakit daw tinanggap ng Panginoon itong taong makasalanan na isang maniningil o isang publikano at siya'y nakisalo pa dito sa taong makasalanan na ito. At dahil natanto ng Panginoon ang kanilang pagbubulong-bulungan, ay nag-usap ang Panginoon sa pamamagitan ng isang talinhaga o isang parabulo. Nasabi po niya dito sa may bersikulo 4, very familiar na parabulo. Ang sabi po niya, aling tao sa inyo na kung mayroon 100 tupa at mawala ang isa sa mga yaon, ay hindi iiwan ang 99 sa ilang at hahanapin ang nawala hanggang sa ito'y kanyang masumpungan. At pagka nasumpungan niya, ay pinapasan niya sa kanyang balikat na natutuwa. At pag-uwi niya sa tahanan, ititipunin niya ang kanyang mga kaibigan at ang kanyang mga kapitbahay na sasabihin sa kanila, makipagkatuwa kayo sa akin sapagkat nasumpungan ko ang aking tupang nawawala.
So yan po yung parabulo ng tinatawag po nating the lost sheep. Sa pangalawang parabulo ay kwento naman ng Panginoon ang patungkol sa isang babae na sinasabi rito, okay, sa may versikulo 8. Pero sa may versikulo 7, bago ko makalimutan, ituloy ko yung pagbabasa. Ang sabi ng Panginoon, sinasabi ko sa inyo na gayon din magkakatuwa sa langit dahil sa isang makasalanang nagsisisi. Kaysa sa 99 na taong matutuwid na di nangagkakailangang magsipagsisi. So, kung papansinin po natin itong parabulo na ito po ay isang talinghaga. Ito ay isang parabulo. At ang parabulo ay isang makalangit na kwento na merong makalangit o makalupang kwento na merong makalangit na kahulugan. So binabanggit dito na mayroong isang pastor na itong pastor na ito ay meron pong 100 tupa. At ang dakilang pastor ay walang iba kundi ang ating Panginoong Hesus. Siya ang ating dakilang pastor. Ngunit isinasad dito sa ating binasa na meron siyang 100 tupa at kinalaunan ay kanyang nakita o napansin na yung isang tupa ay nawala. Nung kanyang bilangin ang kanyang mga tupa, nung binilang niya, okay, 77, 78, 79, nakita niya kulang ng isa. Sapagkat meron siyang 100 tupa, ang sabi ng Biblia. At binanggit sa ating binasa kanina na yung isa na nawawala ay hinanap niya. Pinalagaan niya yung isa. At gusto kong makita natin sa hapong ito na ang paghahanap niya doon sa isang nawawala ay hindi nangangahulugan na tulad ng Panginoon na siya po ay nag-i-evangelize, no? Hindi po nag-i-evangelize ang Panginoon dito sapagkat yung isang nawawala na tupa ay dati nang sa kanya. Kaya lang siya ay nahiwalay at siya po ay nawala. So, maliwanag, ang sabi po ng Biblia na ang Panginoon ay nanaog sa kanyang kinalalagyan. Ang Panginoon na nananahan sa kanyang dakilang kalwalatian doon sa taas, sa kanyang trono ay nanaog at bumaba dito at nagkatawang tao para lang hanapin niya yung isang nawawalang tupa na yon. Sapagkat yun ay napakahalaga sa kanya. Pinapatunayan dito ng salita ng Diyos na lahat ng bagay na pagmamayari niya, hindi pwedeng ito ay tuluyang o lubusang mawala sa kanya, kundi ito ay kanyang hahanapin o ibabalik sa kanya dahil sila ay galing sa kanya. So pinapakita dito ng ating Panginoon, siya tinuturuan niya itong mga Pariseo at mga Saduseo na ito'y isang bagay na nagpapakita na lahat ng hinahanap ng anak ng tao ay yung mga dating sila ay kanyang pagmamay-ari. Ang tawag sa Biblia po diyan ay mga pinili o mga hinirang. Meron pong mga pinili at mga hinirang ng Diyos na marahil isa kayo ngayong hapon, na nakikinig. Hindi nyo lang po ito marirealize marahil. Pero alam nyo, bago po ipagpatuloy aking pong sinasabi, ang Biblia po ay nangungusap lamang po ng 3 bagay. At yung 3 bagay na ito ay kadalasang katanungan naman po ng mga tao ngayon. Marahil, isa rin po ito sa tanong po natin ngayong hapon. Ang tanong na ito ay walang iba kundi, ano ba ang layunin ko kung bakit nandito ako sa lupa? Natanong ba natin yan sa ating sarili? Ano ba ang purpose ko kung bakit nandito ako sa lupa? At kung sakali, saan ba ako galing? Saan ba ako nagmula? At saan ba ako pupunta pagkatapos ng aking buhay dito sa lupa?
pagkatapos ng aking journey, o paglalakbay dito sa lupa. At gusto kong sabihin sa inyo ang mabuting balita na ang Biblia, sinasagot po yung tatlong katanungan na yan. Pag magbabasa po kayo ng salita ng Diyos, itong pinaka mainam, no? Kapag tayo po nagsasaliksik sa salita ng Panginoon, ang salita ng Diyos ang magpapakita sa atin. Ipapaalam po niya sa atin kung ano po yung layunin ng Diyos sa buhay ninyo, kung bakit kayo nandito sa lupa, at ipapakita niya kung saan kayo dati galing, at pagkatapos ng buhay nito, kung saan kayo babalik. Kaya napakahalaga na tayo po ay magkaroon ng malalim na pagnanasa na saliksikin ang kanyang salita. Dahil nalalaman natin ang dahilan, ang purpose natin dito sa lupa. So, katulad ng sinasabi ko sa inyo, na tayo po dati ay may pinanggalingan. Lahat ng tao ay nanggaling sa Diyos. Alam natin yon. Nanggaling sa kanyang tinatawag na kaisipan. At doon, nung hindi pa niya nilikha ang lahat ng mga bagay, siya pa lang ay nagplano. Ang sabi ng Biblia, siya po ay nag-isip at siya po ay nagplano. Nung siya po ay tinawag pa lang po na Elohim, nang ibig sabihin po ay the self-existing one, dahil nag-iisa lang po siya dati, at doon sa tinatawag nating kawalang hanggan o eternidad, ay nandoon po siya. Nataglay po niya lahat ng kanyang mga katangian bilang isang Diyos. Siya ay Diyos ng pag-ibig, siya ay Diyos na manlilikha, siya ay siyang Savior natin, siya ang Redeemer natin, siya ang Healer, Provider, Comforter, at napakarami pong kanyang katangian na nasa kanya na nang pasimula ay gusto niya itong ihayag. Kaya ang ginawa ng Panginoon, siya po ay nagsimulang lumikha ng lahat ng bagay. Because before there, nung wala pa pong tinatawag po nating creation, although He was God, bagamat siya ay Diyos, hindi pa po natin siya masamba bilang isang Diyos kasi na wala pa pong mga nilikha po siya. So yung kanyang pagiging Diyos ay hindi pa po ito potentially, ito ay nagaganap, although He was God potentially, na nandun sa kanya lahat ng attributes, but without creation, wala pong sumasamba sa kanya. So hindi pa po ito ganap na ito'y nangyayari. Kaya nga, ang Diyos ay lumikha ng kanyang nilalang upang sa ganon, meron pong mga recipient ng lahat nitong mga katangian niyang ito. Kaya nung nilikha po niya ang langit, kasama na yung mga anghel, ay doon na po nagsimula yung kanyang pagiging isang Diyos dahil may sumasamba na sa kanya. May mga anghel na pumupuri, pumapalakpak. At nung lumikha ng lupa, nilikha po niya ang lahat ng nilalang dito sa lupa, kasama na po ang tao. Kaya doon po nasimulan lahat ng tinatawag na paghahayag ng Diyos ng lahat ng kanyang mga katangian. Sana naunawaan niyo po aking ibig sabihin. Gusto ko lamang pong idaan dito sapagkat para malaman po natin na lahat po ng bagay sa kanya po nagmula. Pinanukala po niya lahat ng mga bagay na ito. So, sa kanya pong kaisipan, alam natin na alam po niya ang lahat ng bagay sapagkat siya po ang nag-isip ng lahat ng bagay nito. Siya po ang nagplano ng lahat ng bagay. Ang buhay natin, siya ang may akda. Kung kailan ka isisilang, kung sino ang mga magulang mo, hindi mo alam yon. Pero ang Diyos lahat ang nagtakda lahat nun. Maging ang sandali na ito, siya po ang nagtakda. Dalawang beses yata akong hindi natuloy na sana magturo. Pero hindi pa po kasi yun ang takdang panahon. So ito tinakda ng Diyos sa hapon na ito para ako po'y makapangusap sa inyo sa salita ng ating Panginoon. So, ang sabi kanina sa ating binasa,
na ang Panginoon po ay merong sinasabing parabulo na may 100 tupa. At yung 99 ay iniwanan po niya at yung isa ay kanyang hinanap. Alam niyo ba na ito ay isang hiwaga patungkol sa kanyang tinatawag na plano na tayo ay kanyang iligtas at tayo ay kanyang tubusin sa ating mga kasalanan. Sapagkat yung isang nawawalang tupa ay tayo po yun. Somehow, lahat po tayo, walang sino man dito sa lupa, ang naging marapat sa Diyos. Maliwanag ang sabi sa Roma, nang sabi doon na natin nagkasala, at dahil lahat po tayo ay nagkasala, ang sabi doon, ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Walang naging matuwid, wala kahit isa. So, dahil tayo po ay naligaw, katulad ng tupa na yon, ang mabuting balita, ang Panginoon, nanaog siya, bumaba siya, iniwanan niya ang kanyang kalagayan sa langit upang hanapin itong nawawalang tupa na ito na para sa kanya, ito po ay napakahalaga. Tingnan niyo po, pinahalagan po niya yung isang nawawala. Hindi naman po niya sinabi na, di bale, meron pa naman akong 99 na tupa. Pabayaan ko na lang yung isa, wag ko na lang siyang hanapin. Total, meron pa naman akong naiwang tupa. Pero ang sabi ng Biblia, iniwanan nung pastor yung 99 at hinanap po yung isa. Dahil para sa kanya, yung isang nawawala na yon ay napakahalaga. Hindi magiging kompleto yung bilang nung kanyang dating tupa kung wala yung isa. At ang sabi ng Biblia, marahil yung tupa na yon ay naligaw sa isang liblib na dako. At nag-aalala yung pastor. Dahil alam niya maraming mga mababangis na mga hayop sa gubat. At marahil yung tupa na yon, pag hindi po niya agad ito nasumpungan, ito po ay marahil kakainin o lalapain ng mga mababangis na mga hayop. At nung nakita niya yung tupa na ito, nakita niya ito sa isang dako na hopeless siya. Nahulog siya sa isang hukay at nag-aantay na lang siya doon na marahil may dumating na mabangis na hayop para siya lapain sapagkat ang mga tupa ay mga maamong mga hayop. Sila ang pinaka-meekest at defenseless na mga hayop. Wala po silang pandepensa kaya pag nandyan po mga kapatid, yung lobo, nandyan po yung oso, ay pinipikit na lang nila ang kanilang mata at wala na silang magagawa. Sila lalapain na lang. Kaya kailangan ng mga tupa ng pastor. Sapagkat yung mga pastor, sila ang mananitiling depensa ng tupa. Kaya nag-aalala yung pastor na ito na baka itong tupa na ito ay lapain ng mababangis na mga hayop. Kaya ang sabi ng Biblia, nung nakita ng dakilang pastor na ito ang tupa, na nandun siya sa kalagayan na siya ay hopeless, siya ay kanyang kinuha doon sa hukay. At ang sabi sa binasa natin kanina, ito ay kanyang inilagay sa kanyang balikat at binalik niya doon sa kawan. At ang sabi ng Panginoon, kanina binasa natin na tunay na nakakagalak para sa isang taong nahiwalay. Ang langit ay nagsasaya para sa isang taong makasalanang nagsisisi kaysa sa 99 na taong ang tingin nila sa kanilang sarili ay matuwid na di na nangangailangan ng pagsisisi. So dito pinapakita ng Panginoon ang hiwaga ng katubungsan sa anyo ng isang pastor at ng kanyang tupa. So nung binalik niya itong tupa na ito at kanyang kinuha, ang sabi niya marahil, salamat at ikay bumalik muli sa aking piling. Minsan ikaw ay nawala, ngayon ikaw ay nasumpungan. You were lost, but now you're being found. Naalala ko tuloy isang kwento patungkol po sa isang bata na mayroong bangka-bangkaan.
yun po ay ibinigay sa kanya ng kanyang magulang. At tuwang-tuwa po yung bata na yun doon sa bangka-bangkaan po niya. Lagi niyang nilalaro yung bangka-bangkaan niya. At isang araw po ay yung bangka-bangkaan niya doon sa ilog ay kanyang pinalaot. At para hindi mawala yung bangka niya, pumunta doon sa malayo, may tali. Tinalian niya yung bangka-bangkaan niya para kung sakaling lumalayo siya, pwede niyang hilain yung bangka-bangkaan niya. Pero isang araw, nung siya naglalaro doon sa bangka-bangkaan niya yon, doon sa ilog, ay tinawag siya ng kanyang nanay. At ang ginawa niya, itinali niya doon sa isang sanga yung tali ng kanyang bangka-bangkaan. At nung siya'y pumunta sa kanyang nanay na tinawag siya, biglang dumilim ang paligid. At pagkatapos, nagkaroon ng malakas na hangin at biglang bumuhos ang malakas na ulan. At nung bumuhos ang malakas na ulan, nagkaroon ng malakas na hangin, ay yung bangka-bangka ng bata ay nahila doon sa malayo hanggang sa napatid yung lubid. So, yung bata, nung nalaman niya na yung kanyang bangka-bangkaan ay iniwanan niya doon at nung saktong balikan niya, nakita niya wala na yung bangka-bangkaan niya. At itong bata na ito ay lungkot na lungkot dahil mahal na mahal niya yung kanyang bangka-bangkaan na yon. Pero isang araw, nung siya naglalakad, natapat siya sa isang shop. Marahil ito isang antique na shop na doon katitingin ng mga bagay ng mga luma. At nung napadaan siya doon, nakita niya doon sa estante yung kanyang bangka-bangkaan. Alam niya yon, na yun yung kanyang bangka-bangkaan. Kilala niya. At sabi sa kwento, ay gusto niyang kunin. Pero nakita siya nung nagmamay-ari. At ang sabi niya doon sa bata, "Oops, ba't mo kinukuha yung bagay na yan?" Ang sabi ng bata, "Abay, sa akin po yan. Binigay sa akin yan ng aking magulang. Nawala yan." Pero ang sabi nung nagmamay-ari, o nung may pwesto, ay kung gusto mo na mabalik sa iyo yan, kinakailangan bilhin mo. Kasi binibenta ko yan. Kasi binenta rin sa akin yan dito. So, walang nagawa po yung bata, kundi siya nagsikap at kanyang inipon ang lahat ng kanyang maiipon na halaga upang yung kanyang bangka-bangkaan ay kanyang mabili muli. So, dumating yung araw na nalikom niya yung halaga. At pagkatapos, binalikan niya yung kanyang bangka-bangkaan at kanyang binili muli. At sa sobrang saya niya, niyakap niya yung bangka-bangkaan niya. At ang sabi niya, "You are twice mine." Sabi niya, makalawang beses na kitang pag-aari. Pag-aari kita dati minsan, pero tinubos kita muli. Sabi niya, "You are twice mine." So, dito pinapakita, dito sa kwento nating pinapakinggan na ang Panginoon, amen, nawala yung tupa. Pagkatapos, nasumpungan niya muli. At pagkatapos, kanya itong binalik doon sa dati niyang kalagayan. Ipinapakita dito mga kapatid, okay mga kaibigan, yung kapangyarihan ng Diyos, ng kanyang katubusan, at pagpapahayag ng kanyang pag-ibig doon sa dati niyang pag-aari. So, salamat dahil tayo po lahat yon. Tayo po lahat ay muling binalik ng Diyos sa kanyang piling. For 6,000 years, bumaba ang Panginoon. Naghahanap siya, hinahanap niya yung kanyang mga sa kanya. Siya ay naririto. Marahil, isa po tayo mga kapatid sa mga nawala at ngayon ay
gusto ng Diyos na may balik sa kanyang piling. So ang layunin natin ngayon ay hindi para mangaral lang ng kung anong sekta o reliyon. Ang pinapangaral natin dito ay ang layunin ng Diyos sa bawat tao. Dahil yun ang napakahalaga sa lahat. Dahil yun ang purpose ng Diyos kung bakit po siya pumunta dito sa ibabaw ng mundo. Para hanapin yung mga nawawala. Okay? Now, kung itutuloy natin ang Lucas Kapitulo 15, versikulo 8 hanggang dito mga kapatid sa versikulo 10. Gusto ko pong basahin. Ito naman ay tumutukoy sa isang babae na sabi dito na meron 10 putol na pilak na kung nawalan siya ng isang putol ay hindi baga magpapaningas ng isang ilawan at wawalisan ng bahay at hahanaping masikap hanggang sa ito'y masumpungan niya. Sa verse 9, at pagka nasumpungan niya ay titipunin niya ang kanyang mga kaibigan at mga kapitbahay na sinasabi, makipagkatuwa kayo sa akin sapagkat nasumpuan ko na ang isang putol na nawala sa akin. Verse 10, ganyan din. Sinasabi ko sa inyo na may tuwa sa harapan ng mga anghel ng Diyos dahil sa isang makasalanang nagsisisi. So muli, pinapakita dito sa pangalawang parabulo ng ating Panginoon ang isang hiwaga. Dito tumutukoy ang Panginoon sa isang babae. Nang babae na ito, siya ay nag-aantay sa kanyang kasintahang lalaki. Dahil sila po ay pinagkaisa na. At nag-aantay ang babae na ito na isang araw ay darating na ang kanyang tinatawag na nobyo, ang bridegroom. At sa noong unang panahon, ang palatandaan na ang dalawa ay pinagkaisa na. Ang dalawa ay pinagsama na sa pamamagitan ng kasal. Noong unang panahon, ang kanilang tanda o yung token nila. Sa panahon po natin, ang tanda po natin ay yung singsing. Laging nababanggit po yung singsing sa kasalan. Bilang tanda ng dalawang pinagsama o ikinakasal ng kanilang mga tinatawag na mga pangako o panata o vow sa bawat isa. Pero noong unang panahon, ang ginagamit po nila ay wedding band. O ito isang kwintas na nilalagay dito sa ulunan ng isang babae na merong 10 tinatawag na pilak o 10 coin. At dito sa ating kwento ay nangyari na ang babaeng ito, kanyang napansin na yung isa sa mga coin sa kanyang wedding band ay nawala. At nag-aalala itong babae na ito. Dahil alam nyo, ang kustombre pala nila noon, dun sa lumang tipan, kapag po ang isang babae ay natuklasang hindi po siya naging tapat sa kanyang asawa, habang siya ay nasa malayo, at siya na natuklasan na gumagawa ng hindi maganda. Ang gagawin po sa babae na ito ay dadalhin siya sa mga pari at pagkatapos tatanggalan po ng isang coin yung kanyang wedding band. Mangangahulugan na pag nakita yun ng kanyang asawa na wala yung isa, yun ay sumisimbolo na nung wala yung lalaki ay gumawa ng hindi marapat yung babae. At pwede niya siyang i-divorce o pwede niyang hiwalayan yung babae na yon. Pero sa pagkakataong ito, wala naman pong ginawang masama yung babae. Nagkataon lang na nawala lang yung isa. At alalang-alala yung babae na ito dahil ang sabi ng Biblia, baka darating na yung kanyang asawang lalaki at madatnang siyang kulang yung isang kanyang coin. So ang sabi ng Biblia, ang babae na ito ay hinanap po niya yung nawawalang pilak na yon. Hindi siya nagsayang ng panahon. Ang sabi ng Biblia na earnestly naghanap po siya. So hindi niya pinagpaliban, hindi niya sinabi, bukas ko na lang hanapin. O sa ibang araw ko na lang hanapin, saka ko na lang hanapin. Hindi.
nung namalaya niyang nawala yung isa, agad-agad po niya na yon ay hinanap. At ang sabi ng Biblia, hinalugog niya yung buong bahay niya. Hinalugog niya, sabi doon, he seek it diligently. Masikap po niyang hinanap yung isang nawawala na yon. Alam niyo ba na nagtataka yung kanyang mga kapitbahay at tinitingnan nila itong babae na ito, sabi nila, bakit halos buong araw na yata siyang naglilinis ng kanyang bahay? Ang alikabok ay lumalabas marahil sa kanyang bintana at nakikita ng maraming mga tao na abalang-abala siyang naglilinis, pero hindi nila alam yung kalagayan ng babae na ito, kung ano yung kanyang hinahanap. Hanggang inabot na po siya ng dapit hapon, hanggang dumidilim na, at ang sabi ng Biblia, now, nag-ilaw na siya ng kandila para mahanap lang yung nawawalang bagay na yon. Ngunit, pagdating doon sa bandang huling kwento, nakita natin at nabasa na nahanap din ng babae na ito yung isang nawawala. Ang sabi ng Biblia na nung kanyang nasumpungan, yung nawawala na yun, sabi niya sa wakas, nandun pala na napunta siya dun sa ilalim ng aparador, maray nandun siya sa napaka dilim na dako. Pero dahil inilawan niya at nakita niya nandoon, ang sabi ng Biblia, kanyang ikinagalak at tinipon niya lahat ng kanyang mga kaibigan, lahat ng kanyang mga kapitbahay. At ang sabi niya, halik kayo, makipagkatuwa kayo sa akin, sapagkat nasumpungan ko ang isang putol na nawala. Marahil ang sabi ng kanyang mga kaibigan, mga kapitbahay, naku, yun lang pala ang hinahanap niya ng buong araw. Yung isang naputol, pwede naman siyang bumili doon sa tindahan, pagkatapos palitan na lang niya muli. Pero hindi. Yung babae na yun, alam niya na yung nawawalang isa na yun ay galing doon sa kanyang, dito sa kanyang ulo. Nakakwintas doon sa kanyang ulo. Na kinakailang maibalik doon sa kanyang dating kinalalagyan. Hindi niya pinalitan. Kung ano yung original na nandoon dati, yun ang kanyang ibinalik. Isinasaad, ipinapakita din dyan, na tayo dati lahat ay galing sa kanyang kaisipan. Pinili tayo ng Panginoon na hindi nyo napapansin. Even before, nung hindi pa po kayo marahil kumikilala sa Panginoon, sa mga mananampalataya na po ngayon na nakikinig. Hindi pa man kayo tumanggap sa Panginoon, kilala na kayo ng Panginoon. Hindi nyo pa man siya hinanap na kayo ng Panginoon. Hindi nyo pa man siya minahal na kayo ng Panginoon. At sa mga ngayon marahil nag-iisip kung may nagmamahal sa inyo, kung may nagkikare sa inyo, amen, kung merong nagmamalasakit sa inyo, ito na ang pagkakataon. Napakarami ng mga ngaral tayong naririnig dito sa programa nito na nagpapahayag patungkol sa pag-ibig ng Diyos. Patungkol sa kanyang dakilang pagmamahal sa kanyang mga pinili. Kung sa panahon nito nawawalan tayo ng pag-asa, dahil ngayon meron tayong krisis, at itong pandemya na ito ay nagpapatuloy pa rin. At isa sa mga salot ngayon na sumasalot sa mga tao ngayon ay hindi mismo itong virus na ito, hindi itong COVID-19 na ito. Kundi, kung titingnan natin ang mga balita, karamihan sa mga taong dumadanas ng matinding hirap ngayon ay dahil sa hindi nila matanggap itong pangyayari na nangyayari ngayon. Nasa ilang sandali lamang nagkaroon tayo ng ganitong klaseng sitwasyon. Hindi makamove on yung iba. Maraming mga tao na nawala yung kanilang mga plano na iniisip. Nabago ang lahat sa isang iglap. At dahil doon, marami po ang di nakakayanan, paglabanan ang mga kanilang nararamdaman. At dahil doon, iniisip nila na wala nang saysay ang buhay. Kuminsan, umiikli na yung kanilang kaisipan. At ang ginagawa nila ay umaabot tuloy sa isang hindi magandang pangyayari. Marami ang kumikitil ng kanilang buhay. Dahil para sa kanila, wala nang silbi ang buhay ngayon dahil sa nararanasan natin ngayon.
Pero may pag-asa tayo. Salamat dahil merong ganitong klaseng programa ngayon na patuloy, hindi nagsasawang naghahatid sa atin. Ginagamit itong programa na ito upang patuloy na ipaabot sa bawat tagapakinig na may pag-asa. Meron pa rin tayong maasahang tulong na nagmumula sa ating Panginoon. Habang tayo nabubuhay, meron pa rin pag-asa. Ang Panginoon nariyan. Iniaalok niya sa atin lagi ang kanyang tulong. Amen. Sa bawat isa sa atin. So, ang sabi ng Biblia, isang kagalakan, sabi rito, na isang nawala ay may panumbalik sa Diyos at siya ay magsisi sa kanyang kasalanan. So, ipinapahatid muli dito sa ating binasa patungkol sa misteryo, patungkol sa pagmamahal ng Diyos muli sa pamamagitan ng isang kwento patungkol sa isang babae at isang kasintahang lalaki. Ang kasintahang lalaki, walang iba kundi ating Panginoon, na siyang naghahanap ng isang piling kanyang asawa. Merong sinasabi sa Biblia na kanyang asawa na tinutukoy na isang iglesia na kanyang babalikan, na kanyang kukunin pagdating ng araw na yon. At itong iglesia na ito ay sumusunod sa kanyang salita. Ang iglesia na ito ay tapat sa kanyang asawa. Siya isang babaeng hindi kailanman narumihan ng anumang bagay na ito ay sistema ng tao, kundi siya ay lubos na tumatalima sa purong salita ng ating Panginoon. Yan ang kanyang iglesia, ang kanyang babalikan. Hindi po lahat ng nag-aangkin na sila ay iglesia o sila ay mga Kristiyano ay babalikan ng Diyos. Marahil ito isang mariin na pananalita. Pero yan po ang sinasabi ng Biblia. Hindi lahat na nasasabi sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa aking kaharian, kundi sila lamang na tumutupad ng aking kalooban, sabi ng ating Panginoon. So, may pamantayan ng Diyos para tayo po ay kanyang piliin. Yan ay dahil sa kanyang dakilang pag-ibig. So, maliwanag ang sabi rito, hindi niya pinalitan yung nawala, kundi binilig niya kung ano yung dating nakalagay doon. So, salamat na lang dahil ganun din ang ginawa ng ating Panginoon. At sa kahuli-hulihan na kwento ng ating Panginoon, ito ay very, very familiar sa ating lahat. Ito ay naririnig natin laging kwento. Marahil ilang beses na po itong nadaanan patungkol sa alibughang anak. Dito sa verse 11, ang sabi rito na merong isang tao na may dalawang anak na lalaki. Gusto ko lang i-rephrase po tayo. Dahil meron pa ako gustong banggitin at gustong diinan dito sa kwento na ito muli. So may dalawa po siyang anak. Ang sabi ng Biblia, may anak siyang bunso at may anak siyang panganay. At itong bunso na ito, ang sabi ng bunso sa kanyang ama, ibigay mo na sa akin ang aking bahagi. Yung aking kayamanan na uukol sa akin. Yung aking mana. At ang sabi ng kanyang ama, marahil, bakit? Anong gagawin mo sa mana? Bakit mo gustong kunin yung mana mo? Ang sabi ng lalaki, yung kanyang bunso, bay gusto ko nang lumabas dito sa bahay na ito. At gusto ko namang matikman kung ano yung buhay sa labas. Kasi medyo dito sa loob ng bahay, nagsasawa na ako. Gusto ko naman malaman kung anong kalagayan, makita kung anong kalakaran ng buhay sa labas. So sabi ng kanyang tatay, pero maganda na yung kalagayan mo dito. Wala ka ng pangangailangan. Pero sabi ng kanyang bunso, mapilit, sabi niya, basta ibigay mo yung bahagi ko. At ako ay magpapakalayo. Yan ang sabi ng Biblia. At hindi makaraan ng maraming araw, itong bata na ito, itong bunso na ito, ay tinipon niya lahat ang kanyang mga mana.
na ganang kanya. At ang sabi rito, siya naglakbay. Hindi malapit, kundi sabi rito, sa isang malayong lupain. At anong ginawa niya doon sa malayong lupain na yon? Ang sabi ng Biblia, do'y inaksaya niya lahat ng kanyang kabuhayan sa paluging paraan o pamumuhay. So namuhay sa kalayawan itong bata na ito. At sa panahon na nandun siya, marami siyang pera, popular siya. Alam niyo po, pag marami po tayong pag-aari, popular po tayo. Kilalang kilala tayo ng tao. At marahil sa panahon na yan, itong lalaki nito, marami po siyang kaibigan dahil nakita nila na siya maraming pag-aari. So, lahat ng layaw ay kanyang sinubukan. Marahil siya ay naging manginginom, dami niyang bisyo, ng babae marahil, ng sugal. Lahat ginawa nitong lalaking ito. At ang sabi sa Biblia, inaksaya niya lahat ng kanyang mga kakayamanan o yung mana niya sa paluging paraan. Hanggang sa sabi ng Biblia, dumating ang taghirap doon sa kinaroroonan niyang lugar. At nung nagugol niya na lahat ng kanyang pag-aari, dumating itong famine o taggutom sa lupain na yon. At siya nagsimulang sabi rito, nangailangan. So dahil wala na siya, wala na laman ang kanyang pitaka, wala na siyang bulsa at lahat. Marahil na ibenta na rin niya lahat ang kanyang mga mahalagang mga gamit. Pero kulang pa rin at naubos pa rin lahat yon hanggang sa nagsimula na siyang nangailangan, nagutom na siya. At marahil, tinatok niya lahat ang kanyang mga kaibigan. Oh, pare, bro, kilala mo naman ako nung meron ako. Ba? Pero ang sabi ng Biblia, lahat ng kanyang mga kaibigan ay hindi siya tinanggap. Dahil sila rin marahil na naghihirap. So hindi niya naasahan yung kanyang mga dating mga kaibigan. Hanggang sa, ang sabi ng Biblia, alam niyo naman po mga kapatid, di ba? Nariyan ang kaibigan pagka minsan pag merong kang maibibigay. Pero pag wala ka nang maibibigay, wala na rin sila. Nasubukan ko po yan. At nung nangailangan na itong bata na ito, ang sabi ng Biblia, namasukan na lang po siya para siya mabuhay, para makakain. At naganap po siya ng trabaho at nakakalungkot dahil ang sabi ng Biblia, ang nasumpungan po niyang trabaho ay yung pinakamababang uri ng trabaho at walang iba kundi ang pagpapakain ng baboy. Ang sabi ng Biblia, siya po ay nagpapakain ng baboy. At habang kumakain yung mga baboy na ito, gusto rin sana niyang mabusog. Katulad ng mga baboy. Kaya takam na takam siya doon sa mga baboy na kumakain. Ang sabi ng Biblia, ibig sana niyang mabusog ang kanyang tiyan ng mga ipa na kinakain ng mga baboy. Dahil walang nagbibigay sa kanya. At sa kabila ng lahat ng bagay na naranasan niya yun naman ang nagtulak sa kanya para siya ay muling mag-isip. At sa kanyang pagmumuni-muni, ay ang sabi ng Biblia na pag-isip-isip niya yung dati niyang tahanang kanyang iniwan. At ang sabi niya sa kanyang sarili, ang mga alila ng aking ama, lumalabis ang kanilang pagkain. Hindi katulad ko na ako'y narito, namamatay na dahil sa gutom. Kaya itong lalaki na ito, ang sabi ng Biblia, siya po ay nagpasya at siya nagtindig. At ang sabi niya, ako'y paparoon sa aking ama, babalik ako sa aking dating tahanan. At ito ang aking sasabihin sa kanya, Ama, nagkasala ako laban sa langit. At ako rin ay nagkasala sa iyong paningin. Alam ko hindi na ako karapat-dapat na tawagin mong anak. Kaya gawin mo na lang akong tulad ng isa sa iyong mga alilang upahan. Yun ang kanyang pagpapasya na ginawa niya. At yun ang kanyang
babanggitin sa kanyang ama dahil siya po'y sadyang nalulungkot at nahihiya sa kanyang naging kinahinatnan. At ang sabi ng Biblia, siya nga po'y tumindig at pumaroon sa kanyang ama. Natapos samantalang siya nasa malayo pa. Ang sabi po ng Biblia, pansinin po natin, habang siya po'y nasa malayo pa, ang kanyang ama ay nakatanaw na pala sa kanya. Kahit noon pa nung siya'y umalis, lumisan sa kanyang bahay. Walang araw na ang kanyang ama ay naghihintay para siya'y bumalik. At nung siya'y bumalik sa pagkakataong ito, marahil ang sabi ng kanyang ama, may isang lalaking paparating. At nung tinatanaw niya itong lalaking paparating, marahil hindi niya kagad ito napansin. Punit-punit ang damit. Walang panyapak. At marahil payat na payat dahil sa gutom at sa kahirapan na dinanas nitong bata na ito. Kaya hindi marahil agad napansin ng kanyang tatay yung kanyang kalagayan. Pero nung kanyang nakita na parang ito yata yung aking nawawalang anak. Ang sabi ng Biblia, malayo pa lang yung kanyang anak. Nung natanaw niya, agad siyang tumakbo. Sabi doon, siya'y nagdalang habag at tumakbo. Hindi niya inantay na dumating yung kanyang anak doon sa kanilang pintuan. Malayo pa lang tinakbo niya yung kanyang anak. At ang sabi ng Biblia, niyakap niya sa leeg at hinagkan yung kanyang anak. Purihin ang Panginoon. Ibig sabihin, ang Diyos mismo, katulad din natin, na nahiwalay sa Kanya. Matagal na tayo hinaantay. Nag-aalala siya. Hanggang isang araw, dahil tayo nahiwalay, tayo naging alipin ng kasalanan. Lahat ng layo ng mundo ay ating naranasan. At nag-isip tayo ngayon, ano kayang layunin ng buhay ko? Ba't ako naririto? Ano kayang dahilan kung bakit ako naririto sa ibabaw ng mundo? At yun ang nagtulak para sa atin para hanapin natin ang ating manlilikha. At ang Diyos naman ay nag-aantay na po sa atin. Ang sabi ng Biblia, niyakap niya ang kanyang anak, hinagkan niya ang kanyang anak. At sinabi mga kapatid ng kanyang anak sa kanyang ama, Ama, nagkasala ako sa iyo. Nagkasala ako laban sa langit at sa iyong paningin. Hindi na ako karapat-dapat na tawagin mong anak. Pero nang sabi ng kanyang ama, dapat sinabi ng kanyang ama sa kanyang mga alipin, dalhin niyo rito madali ang pinaka mabuting balabal at isuot niyo sa kanya. Ilagay niyo rin sa kanya ang aking singsing sa kanyang kamay. At ang mga panyapak niya ay lagyan niya siya ng panyapak sa kanyang mga paa. Purihin ang Diyos. Ipinapakita dito kung paano lahat ng mga nawala nung anak ay binalik nung ama. At nagmadali siyang ibinalik lahat yon. Yung kanyang punit-punit na suot, maruming suot, basahan na suot ay kanyang pinatanggal at binigyan siya ng isang panibagong kasuotan ng balabal. Nangangahulugan na tayo lahat ng ating mga katwiran ay basahan lang sa harapan ng Panginoon. Pero mga kapatid, ang Diyos ay nag-provide sa atin ng daan para tayo ay maging matuwid sa kanyang harapan at binigyan niya sa atin ang kanyang katwiran. Alam niyo, sabi ng Biblia na dahil sa isang tao na nagkasala, lahat tayo ay nailagay sa sumpa. Yan ay tumutukoy kay Adan. Alam natin sa pamamagitan ni Adan, nung sila nahulog doon sa halamanan ng Eden, lahat tayo ay naging kabahagi ng kanilang pagsalangsang. Naranasan natin ang mamatay spiritually o naranasan ng tao, hindi lang kamatayan physically but spiritually. Yan ang sabi ni Pablo sa kanyang sulat. Na dahil sa isang tao, by one man's sin, amen, death entered into the earth. Pero maliwanag din naman ang sabi ng Biblia na by one man righteousness,
Sa pamamagitan din ng isa, tayong lahat ay naging matuwid. Sino yung isa na yon? Yung ikalawang Adan. Sino? Si Kristo. Na sa pamamagitan ng representation ng ating Panginoon, tayo ngayon ay ginawang matuwid sa kanyang harapan. Purihin ang Diyos. Dahil hindi mo kaya na ikaw mismo, sarili mong kasalanan, ay yung tubusin mo. Ang Panginoon na ang gumawa ng lahat para sa atin. Di ba? Kasi tayo ay naging makasalanan by representation. Alam niyo, wala pa po kayong ginagawang masama. Doon pa lang sa sinapupunan ng inyong mga magulang, sabi ni David, ay tayo pinaglihi na sa kasalanan at lumabas tayo dito sa lupa na mga sinungaling. So by nature, we are sinner. Tayo, kalikasan na natin maging makasalanan. At naintindihan ng Diyos yan, na lahat ng tao ay makasalanan. Kaya nga, ang Panginoon ay bumaba dito sa lupa para tayo ay kanyang tubusin sa ating mga kasalanan na hindi natin kayang bayaran. Ngayon, kinakailangan lang na tanggapin mo yung katubusan mo. Kinakailangan tanggapin mo yung pagpapatawad ng iyong kasalanan. Naintindihan ng Diyos na tayo makasalanan. At tandaan po natin, ang tao ay hindi po mapupunta doon sa kahatulan, doon sa sinasabing dagat-dagatang apoy, hindi dahil sa siya ay makasalanan. Ano ibig kong sabihin? Hindi dahil sa ikaw ay nagsinungaling, hindi dahil sa ikaw ay nag-commit ng adultery, o anumang klaseng kasalanan. Hindi po yung kasalanan eh. Yun po ay, don't get me wrong, yun po ay attributes ng isang taong hindi sumasampalataya sa Diyos. Ang ibig sabihin ng sin is unbelief. Kawalan ng pananampalataya. Kaya ginagawa ng isang tao yun kasi siya ay unbeliever pa at hindi pa sumasampalataya sa Diyos. At naintindihan ng Diyos yan. Alam ng Diyos na tayo talaga ay makasalanan, sadyang makasalanan tayo. At hindi yun ang paraan, hindi yan daan para mapupunta ka doon sa kahatulan. Pero ngayon ang Diyos ay nag-provide na, naglaan na siya ng daan para ikaw ay hindi mapunta doon sa pamamagitan ng kanyang kamatayan. Na wala ka lang gagawin kundi tanggapin mo yung kanyang pardon, tanggapin mo yung kanyang pagpapatawad. Pero kung tatanggihan mo yun, yun ang magiging dahilan para ikaw ay mapunta doon sa kahatulan. Kung hindi mo tatanggapin yung kanyang pagpapatawad. Kaya dito pinapakita mga kapatid ng Ama yung kanyang pagmamahal sa kanyang anak. At tingnan niyo ang sabi ng Biblia bago po ako sa ilang sandali magtapos. Ang sabi rito, ang sabi ng kanyang tatay, halika kayo. Ang sabi niya, natapos sinabi ng Ama sa kanyang anak, dalhin niyo rito lahat, madali ang mainam, pinakamabuting balabal, isuot niyo sa kanya, ilagyan siya ng singsing sa kanyang mga kamay at panyapak sa kanyang mga paa. At kunin ninyo ang pinatabang goya at patayin at tayong lahat ay magsikain at mga katuwa. Tayo magsaya. Bakit? Ang sabi ng Biblia, sapagkat itong anak ko dati ay patay, pero ngayon ay nabuhay. Hallelujah. Siya'y nawala at nasumpungan at sila'y nagpasimulang nangakatuwa. Pansinin po natin kung paano ang pag-ibig ng Ama ay hindi nagbago sa kanyang anak. Akala ng kanyang anak, sigurado, ang aking ama hindi na ako tatanggapin dahil ako'y walang silbing anak. Ako'y nagkasala sa kanya. Mali yung aking ginawa. Pero ang sabi ng Biblia, hindi nagbago yung pagtingin ng kanyang ama sa kanya. Sa kabila ng iniisip niya, naramdaman pa lalo't higit sa lahat ng anak na ito ang malalim na pag-ibig ng kanyang ama sa kanya na hindi niya nalaman, hindi niya naranasan yon sa kanyang talambuhay nung siya ay nandun sa kanyang piling nung hindi pa po siya nahiwalay. Dahil yun po ang nararamdaman ng panganay. Ang sabi po ng pagpapatuloy ng pagbabasa, praise God, sa verse 25, ang sabi rito, yung kanyang panganay na anak galing sa bukid, nung siya dumating, ay narinig niya na may tugtugan, na mayroong kasiyahan,
O nagkakaroon ng party doon sa bahay nila. At nagtataka siya, bakit parang ngayon ko lang yata nakita ang ganitong klaseng pagsasaya. May mga awitan pa. At nung siya lumapit sa isa sa mga alipin at tinanong niya, sabi sa Biblia, kung anong mga bagay na iyon, at sinabi sa kanya, dumating yung kapatid mo. At ang sabi ng tatay mo, patayin ang pinatabang Goya. At siya'y tinanggap niya. At ang sabi doon, dahil sa siya'y tinanggap niya, naligtas at magaling. At alam niya, sabi ng Biblia, nagalit po yung panganay. At ayaw niyang pumasok. Nayayamot siya. At lumabas yung kanyang tatay. At siya namanhik sa kanya. At ang sabi ng kanyang tatay, datapot siya sumagot. At sinabi sa kanya, sa kanyang ama, ang sabi ng panganay, sabi niya, narito, maraming taon na akong naglilingkod sa iyo, pinaglilingkuran kita. At isa pa, sabi niya, hindi ako katulad ng kapatid ko na sumuwain sa iyo sa utos mo. Kahit kailanman hindi mo ko binigyan ng ganitong klaseng appreciation. Hindi mo man lang ako pinagpatay kahit na kambing lang. Amen. Upang ipagkatuwa ko sa aking mga kaibigan. Yan ang sabi ng panganay. Anong sabi mga kapatid ng panganay? Sinusumbat niya lahat. Sabi niya, itong kapatid ko na ito, inubos niya ang kanyang pagkabuhay. Ginastos niya at ito ginamit niya sa karangyaan. Sa walang kapararakang bagay. Pagkatapos, ipagpapatay mo pa siya ng pinatabang Goya. Anong sinabi ng kanyang tatay? Sinabi ng kanyang anak. Sinabi sa kanya ng kanyang tatay, anak, palagi ka namang nasa akin. At iyon naman lahat ang nasa akin dito. Na dapat mga katuwa tayo, magsaya tayo. Sapagkat itong kapatid mo, dati nawala. Ngayon nasumpungan. Dati patay, ngayon ay nabuhay. Yan ang sabi mga kapatid ng kanyang ama. Pansinin ninyo. Pansinin ninyo. Itong panganay nito, matagal na siya nandoon. Pero hindi niya naramdaman yung lalim ng pagmamahal na naramdaman ng kanyang kapatid na bunso na nahiwalay. Ano ibig sabihin mga kapatid? Yung mga nahiwalay, mas sila nakaka-appreciate sa pag-ibig ng Diyos. Kaysa yung mga nag-iisip na sila'y walang kasalanan. Kasi ito yung ating pinag-uusapan dito, magmula pa po kanina. Pinag-usapan natin dito ang patungkol sa mga argumento ng mga Pariseo at mga Eskriba nang sabi nila sa Panginoon, bakit siya nakikisalo diyan sa mga publikano, sa mga makasalanan? At itong layunin kung bakit binuksan ng Panginoon itong mga parabulo na ito para ipakita sa kanila na mas mapalad yung mga nahiwalay o nawala. Dahil sila mismo ang nakaka-appreciate sa pag-ibig ng Diyos sa kanila kaysa sa mga tao nag-iisip na sila'y matuwid at walang kasalanan. Katulad ng mga Scribe at mga Pariseo, ng mga taong reliyoso, na ang tingin nila sa kanilang sarili ay matutuwid na mga tao. Hindi naman ako nagagrabyado, hindi naman ako masama. Kaya, yun na lang, sila na lang ang kumbinsin nyo dyan. Dahil ito, mga makasalanan ito. Kami, matulungin kami, mababait kami, wala kaming ginagrabyadong tao. Kaya anong sabi ng Panginoon? Hindi napunta ang anak ng tao para, di ba? Puntahan yung mga matutuwid, kundi para hanapin yung mga nawawala. At yan mga kapatid, ang layunin ng Ebanghelyo ng salita ng Diyos. Hanapin yung mga nawawala. At itong si Sakeo, na binasa natin kanina, bago tayo magtapos, balikan natin ang kwento ni Sakeo. Doon sa Luke chapter 19, na itong si Sakeo ay isang publikano. At yung mga publikano, ang tingin ng ibang mga tao sa kanila, sila yung mga taong masasama, makasalanan, mapaglamang.
Yan ang mga publikano. At itong si Sakeo ay isang publikano. Ngunit, ang sabi ng Biblia, sa kabila na siya ay isang makasalanan, dahil ang sabi ng kwento patungkol sa kanya, siya ay isang maniningil, meron siyang negosyo. Pero ang ginawa niya ay nanlamang siya ng kanyang kapwa. Siya'y kolektor. Isa siyang tiwaling kawani sa kanyang panahon. At ang sabi ng Biblia na si Sakeo ay nanglamang ng kanyang mga kapwa at naningil siya ng sobra. Doon sa Lucas, mababasa natin ang binabanggit doon, di ba? Patungkol sa kanya. At ito'y galing sa isang lugar ng pangalan ay Jericho. At ang Jericho ay isang lugar ng makasalanan. Sinumpa ng Diyos yan. So itong si Sakeo, nalaman niya patungkol dito kay Kristo. Narinig niya sa kanya asawa kung paano itong si Kristo ay nagpapagaling na may karamdaman. Kung paano itong si Kristo ay nagpapatawad ng mga taong makasalanan. Kaya doon sa Luke chapter 19, bago pa tayo magtapos ay balikan natin ang scripture na yon. Luke chapter 19. Praise the Lord. Luke chapter 19. Sa ating teksto, balikan natin. Verse 1. Ang sabi rito, itong si Sakeo, pinagpipilitan niyang makita ang Panginoon. I want to see Jesus. Sino sa atin dito ngayon ang nais malaman ang kalooban ng Panginoon sa buhay niya? At gusto niyong makita kung sino si Jesus. Dahil ang sabi ng Biblia, itong si Sakeo ay may kaliitan sa kanyang stature. At dahil nung nakita niyang maraming mga taong dinudumog ang Panginoon, hindi na siya makapasok, hindi niya na makita, dahil malit siya. Sabi ng Biblia sa isang pandak. Tumakbo siya sa unahan. At anong ginawa niya? Umakyat siya sa isang puno ng sikomoro. At doon, inantay niya na dumaan ang Panginoon. At siya ay nagbabaka sakaling siya ay mapansin ng Panginoon. Doon sa taas ng puno. At anong sabi sa amin? Versikulo 5. Ang sabi rito mga kapatid, tumingala ang Panginoon. Siya tumingala at sinabi kay Sakeo sa taas, pagmadali ka, bumaba ka sapagkat ngayon kinakailangan kong tumuloy sa bahay mo. Doon pala ang tungo nila sa bahay ni Sakeo. At tuwang-tuwa si Sakeo, nagmadali. At pagkatapos, tinanggap silang may tuwa. At ang sabi mga kapatid ng Biblia, nagbulong-bulungan na naman itong mga Pariseo at mga eskriba nagsasabi, siya'y pumasok at nanuluyan sa isang taong makasalanan. Pero ang sabi ng Biblia, si Sakeo ay nagtindig. At sinabi niya, Panginoon, narito Panginoon, kalahati ng aking pag-aari, ibibigay ko sa mga dukha. Kung sakalit nakasingil ako ng may daya, sa kanino mang tao, isasauli ko makaapat. Nako, talagang may nangyari sa puso nitong tao na ito. Dahil yung ginawa niyang panlalamang, yung korupsyon na kanyang ginawa, ay ngayon, ay gusto niyang maituwid yung kanyang pagkakamali. At lahat ng kanyang nilamangan, lahat ng kanyang nasingilang sobra, sabi dito, gusto niyang ibalik pa sa kanila ng makaapat na beses. Nasingil ba tayo ng sobra? Ang sabi rito, ang Panginoon ay nagsabi, dumating sa bahay na ito ngayon ang pagkaligtas sapagkat siya'y anak din naman ni Abraham. Sapagkat ang sabi niya, ang anak ng tao ay naparito upang hanapin at iligtas ang nawawala. Purihin ang ating Panginoon. Simple lamang po ang mensahe ng Diyos na nais na ipabatid sa ating lahat ngayon sa hapon na ito. Ang Diyos ay matagal na naghahanap po sa atin at nag-aantay po sa ating lahat. Siya ay napunta rito para hanapin
ang mga makasalanan, sa mga nag-iisip na wala silang anumang kasalanan, lalong hindi kayo makakatanggap ng biyaya at awa ng Diyos. Pero ngayon, kung akin ninyong makasalanan na kung kailangan ko ang kaligtasan, kailangan ko ang tulong ni Kristo, tiyak ang Diyos, sasakluluhan kayo ngayon sa hapong ito. Nawa, nakita natin ang dakilang plano ng Diyos sa ating mga buhay. Na ang Diyos ay naparito, katulad ng tupang nawawala, binalik niya doon sa kawan. Katulad ng babae na yun na nawala yung kanyang isang pilak, binalik niya doon sa kanyang dating kinalalagyan. At katulad nitong alibuhang anak na ito, na nawala, pero ngayon tinanggap ng kanyang ama at lubos pa niyang naramdaman ngayon ang pag-ibig ng Diyos. Alam niyo, pagbalik po natin mamaya sa kanya, hindi ba tayo pong makaka-appreciate ng kabutihan ng Diyos sa ating buhay? Hindi ng mga anghel sa langit sapagkat hindi po sila nahiwalay. Kaya hindi sila makakaawit ng awit na Amazing Grace. How sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. I was blind, but now I see. Purihin ang ating Panginoon. Salamat sa Diyos. At sa hapong ito muli, nawa tayo pong lahat na pagpala. At bago ko po ibalik sa ating mga kapatid, ang lahat ng pagkakataon, muli ako'y nagpapasalamat, Pastor Marshall and Pastor Vic. Pagpalain kayo ng Panginoon at lahat ng mga sumusuporta sa inyong programa. Pagpalain kayo lahat ng ating Panginoon. Pwede bang tayo pong lahat ay umuko sa isang simpleng panalangin? Ama namin Diyos, maraming salamat sa dakila ninyong pag-ibig na muli po naming napakinggan ngayong hapon na ito. Napakapayak na pangungusap patungkol sa inyong layunin na ibalik lahat ng mga anak ninyo na nahiwalay sa iyo. Maraming salamat. Dahil isa kami sa mga nahiwalay, isa kami sa mga nawala, pero ngayon ay naibalik na sa iyong piling. At kung meron man sa aming narito ngayon, na katulad ng isang tupang ligaw, ay kinakailangan masumpungan sila at maibalik sila sa dating kinalalagyan nila sa iyong piling. Panginoon, dalangin ko na gamitin niyo, Lord, ang programang ito para higit pang maipahayag sa mga nawawala na yung mga pinili ang pagmamahal mo at makita nila na matagal nyo na silang hinahanap. Panginoon, salamat. Pinupuri ka namin, Lord, sa napakainam po ninyong salita. At binabalik po sa iyo lahat ang kapurihan, kalwalatian sa iyo lamang. Sa pangalan ng aming Panginoong Hesus Kristo. God bless you all. Salamat, Brother Marshall and Brother Vic. Binabalik ko na sa iyo lahat ng pagkakataon. God bless you. Amen. Na mapalad ang hindi paratangan ng Panginoon ng kasalanan. Amen. Mapalad siyang pinatawad ng pagsalangsang at tayo po yun. At tinakpan niya yung mga kasalanan natin. Yes. Hinanap niya tayo. Amen. So mapalad ang tao na hindi paratangan ng kasama ng Panginoon. Amen. Anong sabi doon, kapatid na Vic, na nung tayo makasalanan pa, si Kristo ay namatay para Amen. sa atin. Hallelujah. Kay inam na pangungusap na pangangaral ng ating buting pastor. Yes. Praise God. Hallelujah. Kaya sa lahat ng mga inaabot ng aming tinig, praise God, na kung kayo man, mga kapatid, ay naghahanap ng isang mabuting pastor, walang ibang ating Panginoon. Yes. Naghahanap ng kapayapaan, naghahanap ng Kagalingan. kaligayahan. Yes. Praise God. Nandyan ang ating Panginoon. Nandyan si Kristo para tayo tulungan. Amen. Praise God. Hallelujah. Gusto ng Panginoon na isuko natin ang ating sarili para sa Kanya. Praise God. Makilala natin na kagaya ng sinabi ng ating buting pastor na yung isang anak na nagkaroon siya ng realization. Yes. Nakita niya ang kanyang sarili na wala siyang magagawa, mga kapatid, kung wala po yung Ama.
Mm. Dahil na-realize na mga kapatid, nung siya po ay nasa Ama, wala po siyang pangailangan. Yes, Nandun sa kanya nandun lahat. eh. You know? Praise God. Pero ang kagandahan doon, kapatid na Marshall, nagkaroon siya ng experience. Yes. Ang experience na yun, mga kapatid, siya ang nagtulak Nagtulak para sa siya kanya. ay bumalik siya sa Ama. Yes, at maganda doon kapatid na big nag-decision siya at ang sabi niya, kahit gawa na lang, ang turing na lang sa akin ay katulong na lang, gawin Mhm. nilang akong katulong. Mhm. Pero kapatid na big, yung pala, matagal na siyang hinihintay ng Amen. kanyang ama. Hindi siya pwedeng maging alipin kasi siya ay anak. Anak siya, no? Yes, Amen. tama. Hallelujah. kapatid Kahit na saan ka pumunta, yung dito nga sa ating government, kung nawala yung anak, tapos pag natagpuan niya yung magulang niya, anong Mm. gagawin nila? Mag-DNA test sila. big, DNA test. And then Yes. ma-prove nila na yung anak nila, kasi makikita doon sa test na talagang magkatugo sila. Amen. Ibig sabihin, tayo po mga kapatid na bilang isang anak na Diyos, Yes. kadugo natin ang ating Panginoon. Pag tayo ay ang DNA natin, amen, Mhm. meron tayong blood of God. Yes. Ang kuwan natin, ang hereditary natin. Pag ang hereditary mo ay galing ka sa Panginoon, Mhm. meron kang genetic ng God, Amen. hanapin ka ng Diyos. Amen. Hanapin Amen. ka ng Diyos, mayroon ka ring inilagay ng Diyos sa ating puso na hinahanap-hanap din natin siya, mga kapatid. Yes. Salamat, Pastor Saldi, sa mainam na pananalita at Amen. nawa ang mga viewers namin ay praise God, yun ang gawin natin. Ang Diyos ay matagal na tayong hinahanap. Yes. Amen. At ang sabi nga ng Biblia, abundant life ang ibibigay niya. Amen. Masaganang buhay. God's own life. Brother Vic. Amen. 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 At ang sabi doon, Amen, praise God, bibigyan tayo ng abundant life. Mhm. Amen. At ang abundant na yun ay yung buhay na walang hanggan. Yes. Hallelujah. Amen. Praise God. So ang Diyos ay nangungusap sa puso natin, mga viewers namin. Amen. Buksan po natin yung mga puso natin. Amen. At tanggapin natin ang ating Panginoon. Sabi nga ng ating tagapagsalita, yung alikbuhang anak, nagsisi siya Yes. at siya ay nakabalik. Amen. Amen. Pag tayo galing sa Panginoon at pag tayo ay natrap, amen, sa dimension ito, pag tayo po ay hinanap muli ng Panginoon, hallelujah, makikikwin yung seed na nasa puso natin. Amen. That germ of life, kapatid na Biko. Amen. Praise God. Okay, tayo na po mag-close. Kaya Yes. sa lahat ng ating mga tagapakinig ngayon, happy listening po Yes. kay Sister Merly Perry. Kay Praise God. Francisca de la Cruz, Mhm. at kay Aria Cheney Maniano. Amen. At saka kay Ken, Brother Lionel Gurimbaw. Gurimbaw. Gurimbaw, nandun siya, no? Praise God. At sa mga kapatiran po natin dyan sa Ordaneta, Mhm. amen. Sa mga member ni Pastor Saldi, happy Amen. listening din. Amen. Amen. At saka yung mga naghahanap ng fellowship, Yes. taga Ordanita po, nandyan po ang ating buting pastor, si Pastor Saldi Padilla. Amen. Praise God. At kung gusto nyong magkaroon ng fellowship, wag po kayong mag-atubilin na tiksan nyo po kami. At ibibigyan Oo. natin yung complete address Amen. at cell number, kapatid Amen. na Big. Okay, kaya hanggang dito na lang, kapatid na Amen. Marshall. So, mapagpalang hapon, Amen. Pastor Saldi. Amen. Praise the Lord. Okay, tayo po'y manalangin sa pag-close ng ating programa. Yes. Oh Lord Jesus, once again, we thank you so much, Father, Siya nga that po, you have Lord God. given unto us na yung mensahe, Panginoon, na kay Inam, Lord, ng pananalita ng aming puting pastor, Panginoon, na ikaw, Ama, Lord, ang siyang nagbibigay sa amin, Panginoon, Yes, ng Lord aming, Jesus. ng aming pangailangan, Lord. Siya nga po, Hindi Lord lamang God. po sa material, Panginoon, kundi sa spiritual, Panginoon. Tunay nga po, Panginoon, O God, na wala kayong magagawa kung wala ikaw, Panginoon. Yes, Lord Jesus. Dahil nakita namin, Panginoon, hallelujah, sa aming Help us, Lord experience, Panginoon, Lord, na kung wala kami sa iyo, Panginoon, ay magiging magulo ang aming buhay. Siya nga po, Ngunit, Lord Panginoon, Jesus. hindi mo hinayaan yun, Panginoon. O God, kundi, Panginoon, binigyan mo kami, Panginoon, Lord, ng kapayapaan, kagalakan, kasiyahan, Panginoon, Amen. O God, na Hallelujah. kailanman hindi po namin natagpuan sa mundong ito. Yes, At Lord. ikaw lamang po, Panginoon, ang siyang nakapagbigay nito sa amin, Panginoon. O God, kaya dalangin po Yes. namin, Panginoon, Lord, hallelujah, sa aming mga takapakinig, Lord, Yes. hallelujah, ng programang ito,
na kung paano mo ginawa, Hallelujah. Panginoon, na kami binago, Panginoon, ang aming Yes, Lord buhay. Jesus. Gayun din po sila, Panginoon, ang iyong gawin sa kanila, Panginoon, O God. Na sila na Siya. naghahanap sa iyo, Panginoon, O God, dahil alam po namin, Ama, nandiyan ka lang, Panginoon, Yes, O God, na Jesus. naghihintay sa kanila, Panginoon, O God, na sila'y bumalik sa iyo, sa iyong presensya mo, Lord Panginoon, Jesus. O God. Amen. At kailanman, Panginoon, kung sila bumalik, Panginoon, hindi mo sila itataboy, Panginoon, Help bagkus, us, Lord. Panginoon, i-embrace mo sila, Panginoong Diyos, O God. Iyayakapin mo sila, Panginoon, O God, Amen. at ipapadama, Panginoon, ang iyong Hallelujah. dakilang pag-ibig mo sa Amen. kanila, Ama. Oh, hallelujah, Praise God, hallelujah. Jesus. Oh, salamat po, Panginoon, sa iyong dakilang pag-ibig mo, Panginoon, O God. Amen. I believe, Panginoon, sa lahat ng mga nakinig sa aming programang ito, Yes, Lord. pinagpala po sila, Panginoong Diyos, O Amen. God. Hallelujah. Hindi lamang po sa spiritual, gayon din po, Ama, sa ibibigay mo pang mga blessing sa kanila, Panginoong Diyos, O God. Amen. At aking Hallelujah. didalayan din po, Panginoon, sa oras na ito, kung sino man, Panginoon, O God, ng mayroong mga karamdaman po, Panginoon, Yes, O Lord. God. Healthy. Hallelujah. Sila po, Ama, iyong pagalingin, Panginoon. Yes, Lord Jesus. Ipakita mo, Panginoon, ang iyong kapangyarihan sa kanila. Amen. Dahil ikaw, Ama, ang nagsabi, Panginoon, by your stripe, we are healed, O Yes, God. Lord Jesus. Kaya sa oras na ito, sa lahat ng mga may karamdaman, Panginoon, O God, hallelujah, Hallelujah. kiniklaim po namin, Ama, ang kanilang kagalingan sa oras na ito, Amen. Panginoon. Oh, hallelujah. Ganoon din po, Ama, amin po Yes. idedalain, O Diyos, hallelujah, si Pastor Saldi Padilla, Panginoon, Amen. na patuloy ka, Ama, na siyang gamitin palalo, Panginoon, O God. Hallelujah, na increase mo, Panginoong Diyos, O God, ang kanyang ministry. Lord, Yes. pagpalain mo ang kanyang ministry, 10 ng kanyang mga kasama, Panginoon, sa iglesia, Yes, Lord Panginoon. Jesus. Maging ang kanyang asawa, ang kanyang mga anak, Panginoon, mas lalong pa sila, Ama, na gamitin sa iyong kingdom, Panginoong Diyos, O Amen. God. Praise Hallelujah. Ganyan din po, Ama, Lord, sa programang ito, na patuloy ka, Ama, na siyang gamitin palalo, Panginoon, para Amen. i-reach out, Panginoon, Hallelujah. Lord, ang mga nangangailangan, Panginoon, O God, ng Yes. mga salita mo, Panginoon, O God. Pagpalain mo, Ama, ang may-ari ng programang ito, Panginoon. Yes. O God, hallelujah. Ganyan din po, Ama, ang mga staff, Lord. Pagpalain mo po sila, Panginoong Diyos, O God. Kaya, Lord, sa oras na ito, Panginoon, ibinabalik po namin sa iyo lahat, Ama, ang kapurihan, kaultian. In thy name, Jesus Christ, I pray. Amen and amen. Amen. Praise the Lord. So, magandang hapon po sa inyo muli, mga Amen. viewers po namin, at kami po ay magpapaalam na. At ganoon din, Pastor Saldi, kami na ay magpapaalam. Amen. Amen. So, good night po sa inyong lahat. Amen. Praise the Lord. Amen. Panalo ka sa Centrum Fuel, Centrum Fuel. Panalo ka, anong lakas ng Centrum Fuel, Centrum Fuel. Ang lakas, ano mang uri ng sasakyan, matulina kay gaan-gaan. Kayang-kaya, di numan, may Centrum Fuel na riyan lang. Panalo ka sa Centrum Fuel, Centrum Fuel. Panalo ka, anong lakas ng Centrum Fuel, Centrum Fuel. Ang lakas, Centrum Fuel. Ang lakas, Centrum Fuel. Aristolio Trading. We offer printing paint supply, t-shirt printing, screen printing materials, and screen photographic. Aristolio Trading is located at Karanglaan District, Dagupan City. For more inquiries, please call us at telephone number 636-5214 or cell phone number 0908-3912-717.
Stasyon ng Bayan, tutulungan tayo na maghahatid ng tamang impormasyon balita. Stasyon ng Bayan, tutulong sa mamamayan. Ang Stasyon ng Bayan na may puso sa mamamayan. Stasyon ng Bayan na kakampi ng mamamayan. Stasyon ng Bayan na asintado sa serbisyo publiko. Balita Online.